Hello mga brad at sis, to brad oh. Ginawa ko brad at sis Christmas Belen. Ito yung ano niya brad oh. Yung parang bakuran lang na maliit brad. Ito yung ano niya brad oh, higaan ni Papa Jesus brad at sis, Baby Jesus. Barnisan ko lang brad, plastic barniz. Pintaan ko lang ito brad at sis. Kung may mag-dump din nung, di ba ninong sila yung matuwan ninong? Sa online na. Yan sa brad at sis oh. Nagawa ko na brad ng ano brad, yung daon ng niyog. Nabarnisan ko rin brad at sis. Dito sa loob yung higaan niya brad at bakuran. Yan brad oh. Nabarnisan mo na brad at sis. Yung mga brad at sis oh. Yan ang bilhin brad at sis oh. Maraming salamat sa panonood at support mga brad at sis. God bless you all. Bye bye.